Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Naririnig po ba ninyo ako dyan sa bandang kaliwa? Maliwanag po ba ang boses ko dyan sa kaliwa? Dyan po sa kanan, maliwanag po ba? Naririnig po ba ninyo ng maliwanag? Kaya ang pangalan ko po ay Lina. Lilinawin po natin ang lahat ng ating ginagawa sa umagang ito. Magandang umaga po muli ang bati ko sa inyo at sabihin po ninyo sa kaliwa, magandang umaga. Sabihin tayo sa kanan, sabihin niyo po, magandang umaga. Ang aking pong pananalitaan ngayong umaga ay aabutin po ng 2 oras. Pero kung malakas ang inyong palakpak, 1 oras na lamang po. Kaya lumawak na po ang sagot kita bayan. Salamat sa Diyos at tayo ay nakarating sa panahong ito na lalo pa tayong lumalakas at tayo'y dumadami. At dahil dito, nakikita natin ang liwanag sa ating bayan sapagkat maraming Pilipino ang nagdadala na ng sulo ng liwanag para mabago ang ating bayang Pilipinas. Mga kababayan, ang sagot kita bayan. Thank you, Brother Johnny. Announcing the arrival of our Senator of the Republic of the Philippines, Grace Poe. Kilala sa inyong lahat ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Senadora Grace Poe. Mike, please. Mike, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam niyo po, pagpasok pa lang dito, mas maganda na ang aking paghinga. Mas maluwag na. Nakikita ko kayo at kung ano at naiintindihan ko ang inyong mga pinaglalaban. Marami dito ay mga naging aktivista o patuloy pa rin na isang aktivista. Talagang kailangan natin isulong itong ating adhikain sapagkat lahat tayo ay apektado dito. Nais kong batiin ang ating mga kasama. Una-una si Dr. Herminio Buerano Jr., yung ating presidente ng CCAAP, si Dr. Mike Aragon, Vice President, yung ating Coalition of Clean Air Advocates of the Philippines, Trustees and Officials, ang ating siyempre former Senator Heherson Alvarez at Senator Joey Lina, former Executive Secretary Ruben Torres, former Secretary Leonie Montemayor, former Secretary William Gar. Siyempre, paano natin makakalimutan ng ating running priest na si Father Robert Reyes. Nakita mo hanggang ngayon talagang fit na fit dahil nga sa kanyang regular habit na pagtakbo. At siyempre si Dr. Benito Atienza, ang ating congressman, former Congressman Willie Villaramas, Tito Willie. At ito, si Architect FPJ, kasi June pala Fox Jr. siya. Siyempre, wag natin kalilimutan yung wag masipag, walang kapaguran, kasama halos sa lahat ng hearing sa Senado,
kahit na, sabi ko nga, dapat may tanggapan ito sa Senado dahil palagi nandun siyang resource person ng ating mga mananakay. Palakpakan natin si Miss LB Medina. At ang aking kaibigan na tiga Ormoc, siyempre si Manong Yong Pongos, na nandito rin. Ang ating hinahangaan na party list ng ANAR, si Congresswoman Pakis. Hello po, ma'am. Thank you po, nandito kayo ulit at talaga nakaputi. Pareho po tayo. Kung meron po akong hindi nababanggit, pero ang importante sa lahat po kayo nandito mga clean air advocates galing sa iba't ibang sektor. Unang-una po yung ating good news. According to the latest finding, air quality in Metro Manila has slightly improved from a high of 166 micrograms per cubic meter in 2010. Air pollution is now down to 120 per cubic meter in 2015. Pero ang bad news ay 120 is still way above the international safety standards na dapat ay 90. So kailangan pa natin pababain. Nagawa naman natin eh. So dapat lang na patuloy na itulak ito. Kasama ng aking trabaho bilang isang senador ay dapat mag-check, gumawa ng oversight ng ating mga batas bago ito ma-implementa o habang ito ay ini-implementa. And what I found is that while Filipinos excel in crafting laws, we often fail miserably in implementing them. Actually, ang gagaling ng mga abogado eh. Magagaling ang mga abogado natin sa Senado, pero kulang talaga tayo sa implementasyon. For example, our country's policy framework for air quality management is actually very good and more advanced than most countries. I was told that some of you here were part of the group that crafted Republic Act 8749 or the Clean Air Act of 1999. Pakitaas nga yung kamay ninyo kung kayo ay may contribution. Siya pala yung author. Palakpakan po natin. Congressman Alvarez. Nararapat lang talaga na naririto ang author natin at bigyan natin ng pagkilala sa kanyang ginawa. Napaka-importante po ito. And I would like to congratulate all of you for coming up with such a comprehensive and well-written law. Actually, sinasabi nga nila yun. RA 8749 is firmly grounded on the constitutional policy that the Senate that the state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accord with the rhythm and harmony of nature. Sa ilalim po ng batas na ito, sinasabi na, hello, Mr. Cornell, dapat mag-formulate tayo ng holistic national program of air pollution management, magkaroon tayo ng kooperasyon at self-regulation among citizens and industry. So hindi pwedeng palagi manghihimasok ang gobyerno. Maganda rin na mismo mga grupo katulad ninyo ang kusang gumagawa din ito. Focus primarily on pollution prevention rather than on control. Promote public information and education. Yan ay ginagawa ng grupo ninyo sa inyong pagtitipon ngayon. And formulate and enforce a system of accountability for short and long-term adverse environment impact of project, program, or study. Tama po ba yan, Senator Alvarez? Tama. The primary government agency responsible for the implementation and enforcement of this act is the DENR. However, local government units shall share the responsibility and management maintenance of air quality within their territorial jurisdiction. Hindi po kaya ng DNR lahat. Siyempre, kailangan po yung mga mayor natin alam rin itong panukala na ito at paano makakatulong mapalawak ito. But sadly, 15 years after the law was passed, air quality in the country leaves much to be desired. As is always the case, the people tasked with administering the policy have failed to implement it properly. Proper implementation, therefore, is the key. Good governance and a clean government requires leaders and a bureaucracy that possess the political will and competence to implement policies which improve the lives of the people, or how many competing business interests, even if we have business interests standing in the way.
For example, we must implement the law and remove all vehicles that do not meet standards. Some jeepneys and buses which fail smoke belching tests. According to one study, 80% of air pollution in Metro Manila comes from vehicles. Currently, Metro Manila has 8 million vehicles, and the number of vehicles is projected to rise in the economic uptrend. We need to re-examine whether the smoke emission testing system still works. Talaga bang gumagana ang smoke emission testing? O kung meron kayong alam na binabayaran lang para ipasa ang isang sasakyan? We also need to phase out old cars, jeepneys. The Clean Air Act actually calls for all public utility vehicles to convert to Euro 4 compliant engines. I was told by Ms. Elvie Medina that the DOTC actually has 820 million that is supposed to be lent to jeepney operators to enable them to convert their engines to Euro 4 compliant models. So mga kababayan, hindi po pwedeng basta phase out lang at tanggalin ang mga jeepneys na hindi compliant dito sa smoke belching requirements or smoke belching tests. Kailangan na ibigyan natin sila ng pagkakataon para makakonvert. At ang gobyerno ang magpapautang ng pera dito. Bakit kailangan magpautang ng pera sa kanila? Dahil ito po ay isang public utility na naman. Ginagamit po ito ng tao, hindi po ito para sa sarili lamang nila. Kaya hindi naman pwedeng sabihin, alisin lahat ng jeep na hindi sumusunod sa batas. Kailangan bigyan din sila ng puhunan para sila ay makasunod sa batas. Ganon din ang sinasabi natin. Medyo maiba ko ng konti, no? Diba sinabi ko dun sa speech ko, tanggalin ang mga kolorum. Bakit natin kailangan tanggalin ang mga kolorum? Kasi nga, hindi nagpatas ang labanan. Kayo na mga rehistrado, halimbawa, nagbabayad kayo ng sapat na permit at buwis, pero yung iba hindi. Pero ganito lamang yon. Mababawasan o mawawala ang kolorum kung walang demand para dito. Ang ibig sabihin, kung bibigyan natin ng tamang transportasyon ng ating mga kababayan, padadamihin natin ang ating mga pagon. Gagawin natin mas efficient ang ating mga train system. Hindi naman maglalaganap ang mga yan. At sa tulong ng mga grupo katulad ni Ms. LB, yung mga kumpanya at mga bus drivers sa mga kolorum, bigyan ng alternative livelihood. Halimbawa, kakailanganin pa rin naman natin ng shift sa mga bus natin. Mabibigyan at ma-absorb pa rin sila. Pero para pagsabihin natin na payagan na lang natin ang ganon, how can they be accountable if they're not even registered? But we certainly have to help them. Because kahit na papano, yan pa rin ay marangal na pinagkakakitaan. Hindi pa rin sila naggugulo o nagnanakaw. Sila ay nagbibigay pa rin kahit papano ng transportasyon sa ating mga kababayan. Pag nakikita niyo po sa gabi, dyan sa EDSA, corner Ayala, tapos papunta na doon, no? Papuntang south, lahat ng tao halos nagkakalat na sa kalsada, naghihintay ng masasakyan. Talagang kulang ang ating public transportation. We also need to seriously consider promoting biking as an alternative mode of in-city mobility. Alam ko mahirap sabihin yan. Mahirap gawin yan, mas madaling sabihin. Lalong-lalo na pag ang simoy ng hangin ay hindi maganda. Kailangan talaga, tuloy-tuloy yan, ano mo? Sa ibang bansa, yung mga mayor, yung mga kongresista, lalo na sa Europa, pumapasok sa trabaho na nagbibisikleta. Alam ko mahirap ma-imagine ngayon na gagawin natin yan, ano? Pero pwede naman unti-unti. Pag naayos ang mass transport system natin, mas mababawasan ang pollution, ang air quality mas gaganda, ang ating bayan mas yayaman. Sa tingin ko, pwede rin naman sa mga malalapit na lugar. Lalo na si Architect Palafox, yung kanyang mga self-containing or self-sustaining communities na magagandang urban planning. Na sa isang komunidad, nandun na ang simbahan, ang paaralan, nandun na ang mga pwedeng puntahan para sa hanap buhay. Hindi na kailangan lumabas ng malayo. Sabi nga nila yung mayor ng London, dati daw ay nagbabike papunta sa kanyang trabaho. Siyempre, iba naman yun dito. Yung iba natatakot, baka masagasaan pa.
So tama naman na meron din tayong mga tamang bike lane. Pero syempre, maging realistic din tayo. Sa ngayon, yung mga widening projects din natin ang kailangan din natin tutukan sa mga kalsada. In the Philippines, our roads continue to be hazardous and vicious to bikers. The DPWH needs to reconfigure our roads to accommodate bikers. There should be safe bike parking in the MRT and LRT stations so bikers can resort to bimodal commuting. Business owners and corporations, on the other hand, can contribute by allowing their employees to shower and change in their workplace. Maganda rin naman na may mga shower stalls sa pinagtatrabahuan mo, di ba? Kasi alam mo dati sa MTRCB, meron akong isang empleyado. Sabi ko, bakit gano'n? Ano? Parang palagi siyang fit. Hindi siya nagkakasakit, tapos very active. Yung pala, araw-araw, pumapasok siya trabaho, nagbabike siya, kung hindi ako nagkakamali, from Antipolo to Quezon City. So, kung meron talagang paliguan, malaking tulong yan kasi syempre ayaw mo naman pumasok sa trabaho pagkatapos mag-bike, tapos ang lagkit-lagkit mo. Diba? So, talagang lang yan. Imagine, isang banyo para sa mga lalaki na may iba't ibang shower stalls. At sa babae, syempre mas may privacy ng konti. We also need to explore our new technologies that leave smaller carbon footprints. I am in favor of studying ways to use e-jeepneys and e-tricycles. These vehicles will run on electricity rather on diesel or on gas. Of course, we can make our e-jeepneys as colorful as possible. Di ba dati nagkaroon ng move na dapat yung mga jeep isang kulay na lang? Pero pag nakikita mo na may mismo noon yung mga magagandang mga kinukulay at pinipintura sa jeep, yan po kasi nakakadagdag din sa interes ng mga turista. So sa totoo lang, pwede tayong kumuha ng mga artists, let's say galing sa University of the Philippines o sa UST, na mag-cooperate sa local government unit na magsusponsor nito mga e-tricycles or e-jeepneys na sila ang gumawa ng theme na nationalistic sa ating mga jeeps at saka tricycles. Para pag nakikita, ang ganda ng tanawin, di ba? Para sa kanila, uy, kakaiba ito. Sa Pilipinas lamang ito. These individual acts and gestures, great or small, taken together, all contribute towards making the air we breathe cleaner and the communities we live in more livable. Kung hindi po ninyo napapansin, yung datos po ng medical community, mas marami po ngayon na nagkakaroon ng cancer. Siguro kasi mas efficient yung statistics taking nila, pero marami ang nagkakaroon ng lung cancer. Hindi natin alam kung konektado ito sa environment natin ngayon, but certainly, something has to be done about our environment para makabawas naman tayo sa mga sakit. Kung hindi man cancer, yung iba ay nagkaka-asthma dahil dito. At pagdating naman ng bagong taon, hirap na hirap talaga tayo lalo huminga dahil nga sa lahat ng paputok. Alam mo, kasama yan ang kultura natin, pero kahit nga yung mga eroplano ay hindi makaland dahil hindi makita sa kapal ng usok. So lahat yan talaga ay parusa sa ating kalikasan. Ito po ang vision ko ng kaunlaran. Ang tunay na kaunlaran, lahat ay nakikinabang, walang naiiwan, at ang hangin ay para sa lahat. Kaya pag pinangalagaan natin ito, lahat tayo ay makakalanghap nito. Hindi lang yung mayaman, hindi lang yung mahirap. Ang malinis na hangin ay nilalanghap ng lahat. Kaya kailangan ay ito'y tutukan natin. Higit pa dyan, ang tunay na kaunlaran, pinapangalagaan ang kalikasan at ang ating likas na yaman para sa susunod na henerasyon. Dahil ito ay pamana natin sa kanila, gamitin natin ngayon. Pero kailangan, may ipapasa naman tayo na maayos na kalikasan sa mga susunod na henerasyon. Hihingi po ako ng tulong sa inyo at suporta upang mas maisakatuparan ang lahat ng ito. Sa tulong ng mga grupo na talagang nagsisipag, sa init, sa araw, si Miss Elvie pumupunta para lang matiyak ang kaligtasan ng ating mga mananakay. Ang mga operators ng jeep at bus na patuloy pa rin ginagawa kahit na minsan mahirap yung compliance nila. At sa lahat sa inyo, ipatupad natin ang pagbabago. Dahil may mga anak din kayo, kahit na may mga bus at jeep kayo, isipin ninyo na nilalanghap ng mga anak at apo ninyo
ang hangin na yan. Kaya gawin natin ang ating makakaya para maayos natin at malinis ito. Sama-sama po tayong lahat tungo sa isang magandang umaga. Muli, maraming salamat po sa inyong pag-ibig. We would like to ask the Senator to please remain on stage, and we are calling the officers of the Coalition of Senior Advocates, the Board of Trustees, the President, Senator Heherson Alvarez, Senator Joey Lina, Father Robert Reyes, because we are going to give a certificate of recognition to the Senator. Senator Alvarez, can you please come up the stage as part of the Board of Trustees of the Coalition of Senior Advocates of the Philippines? And we are presenting this certificate to our good Senator because the Coalition has chosen her to be our clean air champion because of her dedication to the agenda, the clean air agenda. The Coalition of Clean Air Advocates of the Philippines ang nagagawad po ng isang Certificate of Recognition as Clean Air Champion kay Honorable Senator Grace Poe. Babasahin ko po ang laman ng aming certification. Ang CCAAP, the CCCAAP together with our partners for environmental preservation and sustainability hereby presents the Certificate of Recognition to the Honorable Senator Grace Poe as our Clean Air Champion in acknowledgement of her personal commitment to our clean air advocacy and her quest to bring better air quality, environmental preservation, and sustainable development to the Filipino people. The Clean Air Champion represents the hope and struggle of Filipinos for a better quality of life through the enforcement of moral governance that will eliminate the dreaded societal corruption that aggravates the clear and present danger of air pollution and the environmental degradation of our great nation. Given this 19th day of September 2015 in San Juan City, Philippines, signed by our chairman, Attorney Leo Olarte, MD, and yours truly. Maraming salamat po. Huli niyo si Father Robert Reyes. Kayo, okay lang po. Isipin ba ninyo na 60 years old na siya? So kung mag-exercise lang talaga tayo, maglalakad, papunta sa trabaho, ay posible palang maging ganyan. Maraming salamat. We are asking the good Senator Reyes to please sign our commitment board dito sa kabila, no? Okay. After the good Senator, I'm asking also the officers of the coalition to sign the same board. So then later on, officers of all the different organizations, sagot ko yan, everybody. After this, our good Senator will be moving forward for the next engagement niya. So we will continue with the program. Mga kasama, pagkatapos ng pagpirma, balik tayo sa ating kanya-kanyang upuan sapagkat meron tayong mahalaga pang solidarity messages. Coalition partner
Coalition for Air Advocates of the Philippines. Palakpakan po natin. Palakpakan natin muli ang clean air. Kailangan ang good president is for clean election, clean government, and clean air. Okay, palakpakan po natin.